Hi guys, gagawa tayo ng slime ngayon. So, glue kami ngayon natutuloy. Ang kapatid ko at the back. Isang glue, detergent. Kasya pa to. Okay, buksan na natin. Hindi na kami pa. Marami pang ulit na yun. Tapos na. Something na lang. Hindi pa siya. Continue kasi ito. Get started. Hindi lang po tagal natin. Bus na kasi siya guys. Bus na siya. Ko alam bakit siya naubos. Meron siguro na ako kapatid ko. Naalo ko na. Mandikit bagay. Wait lang. Lagyan natin ito. Lagyan natin. Ngayon kasi kahit ngayon ang daldala gusto pa rin yung product maliit lang kung nakaya try natin kung makakaprofit tayo. Okay.
Continue. Punuan. Nalo. Color pink. So guys, wait lang, I'm gonna mag-guess na kami. Alam guys, may nagawa akong slime kanina. So, may bilog-bilog siya. Bilog. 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 Medyo malambot. Kasi wala natin detergent. Thank you for watching this video. Bye. Don't forget to subscribe and like and share this video. Thank you for watching. Bye. Bye bye.